After 48 years, ito na ang ating full review ng vacuum na binili natin sa Simplas Official Store. Alam nyo naman dito sa ating channel, ginagamit kasi talaga muna natin ang mga products for a significant amount of time bago tayo magbigay ng mga hanash. Para fair naman kay seller at lalong-lalo na sa inyong mga viewers, ba? Diba? Lagpas din ang trimas ang inabot. So, itong portable handheld vacuum ay may 19,000 VA na power. Disaksak siya at hindi yung rechargeable type na vacuum ni Simplus. Bilang bago lang tayo sa pagbili kay Simplus, eh syempre gusto natin yung sure na magagamit natin talaga yung product Maski na may kaunting inconvenience Kailangan ko na din kasi talaga ng medyo compact na vacuum Ang problema kasi sa mga de-batteries is hindi natin alam kung madaling malobat or kung enough nga ang firepower niya At least kung wired, eh alam mong may steady supply ng power And then kung okay naman both ang quality and customer service ni Simplas eh saka na lang tayo bibili ng wireless talaga. Anyway, scrutinize na natin ang description. Sa category nitong model na to, eh, ito na yung pinaka-powerful having a 19,000 PA suction nga. Meron siyang 4 meters na power cord. Hindi ko na sinukat kasi mahaba naman talaga ang cable. Enough for my daily cleaning na hindi na gumagamit ng extension. At ayun nga, baka kailangan mo ng adapter kasi bilog ang dulo ng plug. Mukha namang tama ang indicated weight at ergonomic naman ang handle. So, magaan naman siya. Pero syempre, pag lagi nakataas ang kamay mo, eh, mga ngalay ka din. Pagdating sa accessories, eh, totoo naman yan. Madami talagang accessories na included, which is nice para sa iba't ibang cleaning needs mo. um, hindi ko masyadong gets ito. Definitely, ay may free filter naman siya na kasama at replaceable din, which is nice. Di ko lang talaga kita kung saan part yung multiple na pinagsasasabi. And a whole lot of yada details na either redundant or alam nyo naman na yung purpose. Ilagay ko na lang din dito yung ibang specifications just in case need nyo. Anyway, indicated din naman yan sa ads niya. Dito, naka-house yung motor. Ito naman ang dustbin. Best part, yung pagiging transparent niya kasi, unlike yung ibang models ni Simplas, clear plastic na siya at kita mo na agad ang dumi sa loob kaya hindi ka namang huhula kung puno na ba o hindi. Which means, kung kailangan mo nang itapon yung mga dumi na nakolekt. Eto naman yung filter. Siyempre sobrang puti pa, di ba? I suggest na bilhan mo agad ng replacement para may nakaredy ka na agad. Mahirap naman yung kung kailan mo pa need eh sa kakapalang order. Bukod sa madedelay ka na eh hindi ka pa sure kung meron pang available at that time. Ito yung extension tubes. Dalawa yan sila. Balihin natin na lang instead of isang mahabang tubo. Normally, eh, pinagdudugtong yan para mahaba, gaya nung nakikita natin sa pictures gano'n. Pero kung gusto mo namang isa lang ang ikabit, pwede naman kasi compatible yung mga dulo nila sa mga accessories na included. Eto pa yung iba-ibang brush. If in case hindi ka siya sa pagkakabitan, eh hanapin nyo lang yung pinaka-adapter niya kasi na-test ko naman lahat yan at wala namang problema. Okay, so sa operation and functionalities ng product, eh, pretty straightforward naman. Isaksak mo lang at ready na siya. Wala kang ibang gagawin, kundi pipindutin mo lang itong power on button na to. Walang ibang speed selector. Yan na yun. On and off lang. In case lang na nakahiwalay pa din yung dustbin pagdating sa'yo, eh, ganito lang yan. Now, this is important. Kailangan firm yung pagkakalak mo ng dustbin. Kasi pag kinunik mo na yung dalawang tubo, lalo na yung pang floor ang accessory na nilagay mo, eh, yun na magiging weight niyan. At hindi solid ang pagkakalak or if matwist yan accidentally, eh, laglag yan. And if malaglag yan at mabasag, eh, hindi ko alam kung may replacement yan. Para kasing wala. Kasi ang replacement lang na nakita ko and nabili ko na is yung filter. So if there's a weak spot sa product na to, I would say yung interlocking mechanism niya talaga. So ako, I always have this in mind when I'm using it. Kaya I make sure na una e eh solid ang pagkakalak at pangalawa e eh, hindi ko siya accidentally mahawakan sa dust bin. Dun lang talaga sa handle niya. Kung may magtatanong if hindi ba siya nag-overheat or ilang minutes bago niya ma-reach ang threshold, eh, unfortunately, wala tayong data na mabibigay sa inyo even though matagal ko naman siyang nagagamit, eh, hindi ko talaga siya binababad. Sa ingay nito, I don't think may iiwan mo siya accidentally na naka-on. And kung nagbabacuum ka naman, pinapatay mo din naman talaga from time to time at hindi yung solid 30 minutes na naka-on. Ano yan? Isang basketball court ang binabacuum mo? <coughs> As you can see dito, eh, isang malupitang general cleaning na yan sa kapal ng alikabok. And take note, hindi yan stage or scripted na tipong nilagay lang dyan to showcase the capability of the product ha. Totoong umabot sa ganyan ng alikabok sa room ko. Sorry naman. Busy lang talaga mga best. So ayun, wala namang naging issue like nag sunog ba or hindi nagumana or nag-overheat even after that massive cleaning nga. So okay na okay pa din siya. if may chronic rhinitis ka, I would advise na lagi mong gamitin yung dalawang stem na blue. Bakit? Kasi para may enough distance yung labasan ng hangin ng vacuum at yung paligid ng area na ba-vacuumin mo if maikli kasi ang distance ng vents, eh baka maikalat mo lang yung alikabok sa dalawang sides. Binanggit ko ito guys kasi nangyari na to sa akin. Sa sobrang dumi ng room, eh all sides may alikabok. Kaya nung isang tube lang ang nilagay ko for a specific area sana, eh ayon sa bugang alikabok. Much more kung hindi mo talaga lalagyan ng extension tube. So natuto na tayo kaya we are now mindful of both sides. Hindi ko din pala siya sinasandal vertically. Medyo paranoid ang lola mo kasi ilang beses din itong muling bumagsak. Buti na asal ko. Well, wala naman tayong magagawa dyan kasi wala naman itong pangtayo na mechanism. Nilalapat ko na lang sa flat surface every time. Yes, nakakapagod kasi kuha ka ng kuha sa floor. Yung tipong yuyukuyuko ka pa. Pero sa ngayon eh, tiis-tiis na muna para mas safe. Siguro after one year, hindi na ako manghihinayang isandal yan sa walls. Or pag nakabili na nga ako ng cordless version nito. Of course, it's easier naman talaga na isandal na lang sa wall. So, it's really your call. Take note na once mabasa mo na ang filter, eh matagal yan matuyo. Parang damit lang din na pag sinampay mo indoors, eh kinabukasan hindi pa masyadong tuyo. for me, okay naman tong vacuum cleaner na to. It does the job well. It has enough suction power. Yung original expectation na na-imagine ko from the product, eh, nagagawa naman niya. It does what it's supposed to. And for that, eh, I would say, this is a sulit buy. As I said, most likely, eh, bibili pa din ako ng cordless in the future. Since na-estima naman na natin ang capability ni Simplus. Napansin lang natin na manipis ang bubble wrap kasi isang layer lang ang ginamit. So kung bibili ka ng kahit ano kay Simplas, eh try to chat them first if kaya namang doblehin ang bubble wrap or simply add another layer of protection. Wala din pala itong user manual na kasama pero meron namang online. Anyway, madali lang naman din siyang i-figure out. So there's that. I think it's fair to mention na wala tayong naging actual comparison sa parehong category niya. And this review is solely based on our experience. Please like this video if it helps you somehow. Yun lang, bye!